Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatsyas. Ayan, marami na tayong videos ngayon pero kailangang i-update. Dito naman tayo sa UAE Sharjah Round number 5 updates at sa inaabangang laban pa rin ni Super Grandmaster Hans Mokniman ang top seed sa torneyong ito at ang kaharap niya ngayon ay ang isa sa mga miyembro ng Team Olympiad Champion na Uzbekistan, ka-teammate ni Abdusatorov, si Vakidov. Sa end part ng video, ia-update ko kayo sa round number 5 standing at bago po tayo magsimula, sa mga gustong mag-avail ng chess merchandise ng kamatsyas, available na po ang link sa comment section below, nakapin lang, pwede na po kayong mamili at pipirmahan natin ang o-orderin nyo. Okay, tingnan na kagad natin ang ginawa ni Niman, nag e4 at nag c5 si Vakidov. Ayan, Sicilian, magandang laban ito. At open Sicilian ang pinasok, nag hyper accelerated dragon naman si Vakidov. At nag c4, ayan, naka-formation siya ng marok si Bind ang ipinang tapat. Bishop g7, bishop e3, queen b6, ayan, kakaiba no? May atake sa b2 at nag knight b3 lang, pantakip, mayroon pang tempo threat. Queen d8 bumalik. Queen d2, dinipensahan ang pawn. Kasi dito, kung magna-knight c3, mayroong capture mga kamatsyas. Kina-capture talaga yan. Naramdaman ni Niman na ganun ang preparasyon ni Vakidov. Kaya nag-queen d2 muna bago mag-knight c3. Knight f6, atake sa e4. Knight c3, knight g4. Talagang nangpapagpagkagad ng maaga ang line nito. Depensa ni Vakidov. Bishop f4, iwas. At nag-d6. H3 paalis, bumalik at nag-bishop H6 na. Ayan, para i-exchange sa strong fianchetto bishop. Nag-castling at kinapture na at nag-F4. Ayun, itong F4 ang medyo kakaiba dito mga kamatsyas. Ayun, novelty na ang F4. Kasi castling ang natural dito na palagi ang ginagawa pero nag-F4 eh. Tingnan natin, nag-A5, mag-A4, bishop E2 lang. A4 at nag-knight D4, kumapture-capture at nag-E5. Aba, talagang pasabog kagad ang gusto ni Vakidov ba? Sacrifice pawn pero pinagkakain lang ni Niman. Mukhang wala siyang tiwala sa sacrifice na yan. Rook E8, queen F4 at nag-A3. Ayan, medyo parang nasobrahan sa pagpag itong si Vakidov. Dapat daw po ang tira ay capture na, knight takes E4 na. Knight takes e4 and queen d4. Ayun, yan ang mga malalalim na tiradingski. O, para bawiin ang knight sa e4 at dito sa computer, binalik na lang eh. Queen f6, capture, capture. Yan na lang ang ginawa. Then castling eh, para may tempo check, no? O, equal ang evaluation. Okay? O, knight takes e4 pala, no? Pero nag-A3 muna, may rook D1. Good move by Niman. Tinempohan muna ang queen. Queen E7, B3. Ayan, para manatiling solid. Pinabalik talaga ang pawn sa E4. At, ayun. Dito, endgame ang gusto mangyari ni Niman. Pero pabor sa puti, mga kamatsyas. Kasi yung pawn sa A3 ay overextended. Parang tipong malalapitan yan, makukuha. Ayun, nag-G5, bishop F3, rook F4, king C3, G4. Ayan, pinuwersa na para mauwi sa rook and pawn ending. No? Na-alarma na rin dito si Vakidov eh. Yung nga lang, may bishop takes B7. May sundot pa ng tempo doon. Threat. Rook B8, obligadong bumalik kasi naka-threat din naman ng tore. Pinapture, capture. So, rook and pawn ending na dito, kung sa usapang pawn structure, mas malakas ang pawn structure ni Niman kasi connected yan eh. Rook F2, rook A1, depensa muna, F5 and B4. Ayan na nga, oh. Magmamarcha yan. Iba yung connected. Rook B2, B5, rook C8, at nag-rook D5, threat sa pawn. F4, rook G1, checking F6, at nag-rook F1. Ibinigay na ang pawn sa A2, check, check, at nag-rook E1. Para kahit paano umalis man ang tore, eh naka-ready ang tore sa first rank. At nag-rook G8. Ayan, susundot ng mga check-check. King B3 tabi muna, dinipensahan ang tore. At nag-rook D6 checking F5. Rook A6 para kuhanin na ang pawn. Chumek, king C3. Rook H2. King B4. Ayan, threat ulit.
Rook H3, depensa muna at nag-King C5. Rook B2. Rook A1. Ayan, kukuhanin na yung pawn. Rook B3, tsaga mo ng depensahan. At nag-King B6 para i-prepare naman ang C5, C6, C7. Pero chumek ng gulo. King A5. Rook H2. King B6 ulit. Good move. Check. Parang walang tinira. Ayan na naman. Ayan ang mga hiwagang tira ni Niman. Eh, no? Yung mga pabalik-balik. Kaya napagkakamalang computer lagi. Oh, King D5. Ayun ang mabigat dyan. Yan ang... Ito ang pinaka-eksaktong tira ng computer engine, Stockfish. Good move ang King D5. Yan, sino makakaisip niyan, mga kamatsas? Diba? Kung ako puti dito, ang iniisip ko, papaano, ipagtutulak yan? Diba? Itutulak na. Oh, eh kasi nandyan na yan eh. Diba? Grabe yung King D5. Tapos yung King D5, hindi mo lubos maisip na, syempre, may mga check-check dyan, parang walang tinira eh. Talagang mabigat talaga tira ni Niman, ano? Pang computer, yan din ang tira ni Stockfish, oh. King D5, oh. Oh, nag-H5. B6, saka nag-B6. Nag-Rook HC3. Ayan, dito, mga kamatsas. Engine move ulit. Excellent move. Ano kaya yon? Pakiguess nyo po. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat ha. Congrats po sa nakakita. Rook A5. Excellent move. Stockfish, number one choice move. Grabe, no? Nakakabilib to si Niman ha. Ha? O, Rook A5. Pakain ng pawn sa B6 pero ang ginawa, nag-King G4. Umilag lang ang King sa nagbabadyang paparating na check. Kasi hindi makapture-capture ang pawn sa B6. Mayroon kasing baba na King D4, discovered check din, lipad ang Rook sa C3. Pero ang ganda kasi ng Rook A5, hindi lang yan basta Rook A5. Eh, tingnan nyo ha. King G4, nag-Rook B5. Oh. May pangtakip na sa pawn na magpo-promote. Naku, napakabigat. O di chumek, King C6, capture. Oh, ang bigat. Hanggang dulo, maintain ng connected pass pawns. Yan ang mabigat. Connected versus magkahiwalay na pass pawns. Oh, tagdalawang pawns pero mangyari kasi connected yan eh. Oh, wala. B7, resign si Bakidob dahil hindi na niya maaawat ang pag B8 o kaya ang C8, lulusot at lulusot ang queen dyan. Okay, galing no? Dalawang tira ang nahiwagaan ako doon. King D5 na napakahirap ma-realize at makita. Tapos yung Rook A5. Yung Rook A5 medyo kita na yon pero ang bigat pa rin nun. Ha? Hindi pa rin biro yon. Dalawang engine move ng Stockfish. Tulog si Bakidob. Ito po ang kanilang standing. Ang bira talaga si Nimansky, Malupaitsky. Ito po. Ayan, nangunguna si Marty Rosian. Kagaya ng ating title sa in-upload natin kay Juwen Jun, World Women Champion, bumigay na siya kay Marty Rosian. Ang tinitle natin hanggang saan tatagal si World Women Champion. Bumigay na siya kay Super GM ng Armenia na si Marty Rosian. Ayan, natalo siya. Kaya ang leading, Marty Rosian with 4 points out of 5 rounds. Ayan, pumapangalawa si Sevian, Kovalev, Nihal Sarin, Pragnananda, Aryan Chopra. Ang daming mga bagong player ngayon ng India. Oh. Okay? Ayan, si Niman pang ilan, pang siyam. Oh, abangan pa rin natin ang laro ni Niman. Ang dami nag-aabang dyan eh. Napapabilib din ako sa mga tirada niyang mala engine move. Malupites talaga, no? Face-to-face tournament po ito, ha? Hindi po ito online. At long game standard time control. Maraming salamat po mga kamatsas. Muli po, sa mga gustong mag-avail ng ating kamatsas merchandise, available ang link sa comment section below, nakapin lang. Pili na po kayo, pipirmahan natin ang mga o-orderin nyo at iahatid po yan sa inyo door-to-door kung saan man kayo dito sa Pilipinas. Maraming salamat, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.